Nabuntis siya, tinanggap ko. Ng ilang beses nang paulit-ulit. Pilit kong tinatanggap pero parang hindi ko na kaya. For almost 4 years na nagsama kami, tinanggap ko lahat ng kalokohan, ng sakit na nangyari sa amin. Nabuntis siya, tinanggap ko. Ng ilang beses nang paulit-ulit na inuulit lahat. Pilit kong tinatanggap pero parang hindi ko na kaya. Parang sumuko na ako. Kahit sa family ko, hindi ko masabi kung ano yung bigat na pinadala ko ngayon. Kasi hindi ko alam paano ko sasabihin sa magulang ko na ganitong ginagawa sa akin. Nabuntis siya, pinalabas namin na plano namin. Pero yung totoo, nagloko siya. Yung bata na sa akin. Ako nag-aalaga. Minahal ko yung bata. Pero ba't this time, may bago na naman. Hindi ko na kaya. Hindi ko alam anong gagawin ko. And etong bagong nahuli mo ay hindi yung tatay ng bata? Hindi po, bago na po. Paano mo siya nahuhuli? Ang dami na kasing napapansin ko na nakakaiba. Yung usually naman na di naman niya ginagawa. Like cellphone, nakatago na, naghihinala ako, lagi wala daw, wala. Hanggang sa ang dami ko nang nakitang message, picture, mga ka-work na nagpapasa ng message, nagpapasa ng picture, tapos todo deny pa rin. Tapos ito, may nagsabi sa akin na dun daw sa apartment niya na tinutuluyan, nagsasama daw yun. Dun ako nalungo. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.